Hello mga Yiniens! Ang mga Yiniens no, nasa likuran ko yung kulay orange na Mio Passion, no? At dito sa may ang mga Yiniens, no? Motor Ace, no? Motor Ace dito sa may Barangay Gayaman along Highway Bimali, Pangasinan. At ramay tingnan natin mga Yiniens kung anong design niya, kung anong wheeling, ito siya mo yan si Passion, no? Si Mio Yamaha Mio Passion yung design niya mga Yiniens, no? Color orange siya mga Yiniens, no? Ito siya mga Yiniens, no? May logo ng Yamaha dito mga Yiniens, no? Tapos yung ilaw niya sa kabila, yun yung design niya mga Yiniens, no? Tapos may ilaw pa dito mga Yiniens, no? Ayan, dito yung San Mes Binmali Branch Motor Ace sa Barangay Gayaman Binmali, Pangasinan. Ayan siya mga Yiniens, no? Yung harap niya ngayon, naka-disc brake siya, no? Naka-disc brake sa harap. Tapos may naka-tubeless. Ayan, tapos yung gulong niya ngayon is 110 by 70. 12 yung ano niya, 12 yung rim niya. Ito rim, 12. 110 by 70 yung harap. Tapos naka-tubeless mga Yiniens, no? Ayun si Yamaha Passion. May so tas may dito ano, nakalagay pa lang letter F ba to, design ng Passion. Tapos may no yung dito may no malawak, maganda siya no may pang delivery, no? Pang deliveries kasi ang lawak niya may so pwede niya maglagay dito ng mga karga. Ayan may no. Tapos dito may no yan dito yung lagay yung meron pa siyang ano din so para hindi mahulog yung pag sumabit dito, hindi mahulog yung bitbit. Yan may Yiniens dito. Kasi ito may Yiniens din sa harap, pero din yan, para ilagay yung mga pinamili. Ito yung susi mga Yiniens, so. Kasi dito mo na rin ano na yan yung sa upuan pag binuksan. Pero pinabuksan mo na yung upuan na yan kasi makikita din yung compartment. Ito mga Yiniens, so mayroon din charger dito. Yan may so bilog siya, kailangan tong ano yung bilhan ng ano yung bilog na pang charge. Yan hindi siya nababal sa ulan. Yan, pwedeng lagay pa papel dyan. Yan. Tapos bubuksan din siya mga Yiniens ngayon. Dito may Yiniens, no? May dito yung ano nila yung Passion yung sa may gas kasi ito ata yung battery niya Passion yun battery niya siguro to dito na hindi sa may chassis so tapos may nasa yung compartment niya yan may nasa compartment malawak din yan sa mga pinalagyan na sapatos mga chinelas pwede malaki ano din piniwag lang kung kasya dito yung helmet ikot naman yan so meron ditong spotlight saka yung ilaw dito. Tapos may sa likod naman niya is parehas ang gulong sa likod saka harap 110 by 70 tapos 12 yung rim niya. Tapos nakatubos siya ngayon. Ayan. Tapos may Yiniens no? Wala siyang kickstart. So yun may Yiniens ang butlo niya. Wala siyang kickstart na yan sa Passion. Walang kickstart. Ito walang kickstart. May Yiniens may specification ng Passion, may Yiniens natin dito. Ito may Yiniens yung engine recommended niya is Yamalug, no? Tapos oil change oil naman is 80 liters. Ayan, 20 liters. Tapos fuel injection siya mga Yiniens. Specification yung Passion. Yan, specification.
Engine combination is 4-stroke. Cooling system, air-cooled. Single overhead gun. Number of cylinder. Ayan, displacement niya is 125cc. Maintenance na. Maintenance na si Mio, no? Mio Yamaha Mio Passion, no? Color orange, no? Dito sa mga naman yan, Motor Ace, Motores Binmale, no? Along highway, no? Gayaman, Pangasinan. Okay, may salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. And bye-bye mga yun.